Ang nakaraan. Sumakabilang buhay man ang tinatawag na huling sugo o the last messenger of God ng mga kasapi ng Iglesia ni Cristo ay hindi naman kasamang namatay ang kanilang pananampalataya. Maraming nag-akalang unti-unti na ito mawawalan ng mananampalataya, ngunit sa hindi inaasahan ng lahat ay mas lumaki pa ito. Hindi inakala ng marami na ang nagmana ng posisyon ni Ka Felix ay mas hihigitan pa ang expansion ng Iglesia ni Cristo, hindi lang sa Pilipinas ngunit sa buong mundo. At ito ay walang iba kung hindi ang ikalima sa 6 na anak ni Ka Felix Manalo. Walang iba kundi ang nag-iisang Eranio de Guzman Manalo o mas popular sa tawag na kapatid Erdi o Ka Erdi. 11 days nga mula nang pumanaw sa sakit na ulcer si INC founder Ka Felix, formal na nagsilbi bilang ikalawang executive minister ng iglesia si Ka Erdi. Pero syempre, hindi lang 11 days naghanda para sa mabigat na posisyon na ito si Ka Erdi. Ang hindi alam ng marami sa atin, 10 taon na naghanda si Ka Erdi para sa pagka-executive minister ng Iglesia ni Cristo. January 8, 1953, nagsagawa ng eleksyon ng mga ministro ng Iglesia ni Cristo sa Lokal F. Manalo, San Juan, na siya ang dating central office ng Iglesia. Hindi lang 10 taon inihanda ng kanyang ama si Ka Erdi sa posisyong ito. Sa katunayan, ayon sa mga malalapit sa pamilya Manalo, bata pa lamang ay nakitaan na ng lubos na angking galing, sipag at talino si Ka Erdi gaya ng kanyang ama. Ipinanganak noong January 2, 1925, ang ikatlong anak na lalaki sa 5 anak ng mag-asawang Felix Manalo at Honorata de Guzman ay pinangalan ng Eranio Manalo bilang tanda o sign ng New Christian Era. Si kapatid Felix Y. Manalo ang nagbigay ng pangalang Eranio mula sa mga salitang era at nuevo na kapag pinagsama ang ibig sabihin ay bagong panahon. Kaya naman si Ka Erdi ang unang tinawag sa pangalang Eranio. Bilang paslit, si Ka Erdi ang munting anghel ni Ka Felix dahil sa pagiging masipag nito sa pag-aaral. Hilig sa pagbabasa na kung minsan daw ay nagkukulong ito ng library ng kanyang ama at palagi ang pagsama kay Ka Felix sa pagbisita sa brethren sa iba't ibang lokal. Nakapagtapos ng elementary at high school si Ka Erdi sa St. John's Academy sa San Juan, Metro Manila. At syempre, bilang anak ng executive minister ng Iglesia ni Cristo, hindi sapat ang mga lessons na nakukuha ni Ka Erdi sa school. Kaya naman bukod sa pag-aaral ng Bible at Bible history kasama ang kanyang tatay Felix, nag-aaral din ng ministerial at doctrinal lessons si Ka Erdi kasama ang kanyang mga kuya na sina Dominado at Salvador. Inatasan ni Ka Felix si Brother Mariano Castro na pangasiwaan ng pag-aaral na magkakapatid na Manalo. At alam nyo ba na ang ministerial at doctrinal lessons na ito ang inaaral din ng mga gustong maging ministro ng iglesia? Kung ang iba ay naaral ang mga course o lessons ng nasa edad o as a college level course, si Ka Erdi ay pinag-aralan ng mga ito sa murang edad na 14 years old. Dito na rin nag-umpisa ang formal training ni Ka Erdi para maging ministro. Samantala, personal naman na tinuruan ni Ka Felix si Ka Erdi kung paano maging isang effective debater o debatista. Maging ang pagbuo ng epektibong preaching message at pastoral management ay personal na natutunan ni Ka Erdi sa amang si Ka Felix. Nai-apply naman ni Ka Erdi ang pagiging magaling na debatista sa pagiging law student nito. Ngunit dahil sa malaking pangangailangan ng iglesia sa mga ministro pagputok ng World War II, natigil sa pag-aaral ng law si Ka Erdi at mas minabuting ituon ang kanyang pansin sa pag-aaral para maging isang ministro. At talaga namang pinahanga ni Ka Erdi hindi lamang ang kanyang ama ngunit ang buong brethren sa angking galing nito. Dahil taong 1945, sinubok siya ng kanyang ama sa isang religious rally sa Angeles, Pampanga kung saan tinalakay nito sa harap ng maraming tao ang isa sa pinakamahalagang doktrina ng INC, ang Jesus Christ is not God. Sumunod naman at isinalang siya ni Ka Felix na mag-officiate ng isang worship service sa Hirona, Tarlac at maging dito ay humanga si Ka Felix sa galing ng kanyang anak. At dahil nga dito, sa edad pa lamang na 17 years old, isa ng regular worker ng iglesia si Ka Erdi kung saan siya ay unang na-assign sa Mandaluyong, San Juan, Quezon City, and Manila. Noon namang May 10, 1945, nanumpa si Ka Erdi bilang treasurer ng distrito ng iglesia sa Manila at sa wakas, by May 10, 1947, he was ordained as a full-fledged minister at the age of just 22 years old. Ang kanyang ama na si Ka Felix mismo ang nag-ordina kay Ka Erdi sa lokal ng tayuman. Naging circulation manager
manager din ng official magazine ng Iglesia ni Cristo si Ka Erdi, kung saan sinulat niya ang infamous 64-page booklet entitled Christ God, Investigated False. In 1951, at the age of 26, naging supervising minister ng pinakamalaking distrito ng Iglesia, ang distrito ng Manila, si Ka Erdi. Sa sumunod na taon, 1952, nahalal siya bilang General Treasurer ng Iglesia ni Cristo. At noong January 8, 1953, binoto ng mga ministro ng Iglesia si Ka Erdi bilang Deputy Executive Minister at siyang susunod na hahalili sa sugo bilang Executive Minister ng Iglesia. Nakalaban ni Ka Erdi sa posisyong ito sina Teofilo Ramos, ang sinasabing right hand ng kanyang ama, at si Cipriano Sandoval, ang siya namang kaliwang kamay ni Ka Felix. Bilang Deputy Executive Minister, naging co-adjutor o co-administrator ni Ka Felix si Ka Erdi. Siya ang namamahala ng maraming administrative issues sa loob ng iglesia. Sa kalagitnaan ng kanyang pagsisilbi sa iglesia, ikinasal si Ka Erdi kay Cristina Tenny Villanueva noong January 17, 1955. 4 na taon naman matapos mahalal bilang Deputy Executive Minister, by the year 1957, naging District Minister ng Manila si Ka Erdi, posisyong kaniyang hinawakan hanggang sa tanggapin niya ang posisyon ng pagka-Executive Minister noong ika-23 ng Abril 1963. Ayon pa sa mga kasapi ng Iglesia ni Cristo, ang last words o huling tagubilin ni Ka Felix sa kaniyang anak ay, "Erdi, you must pledge to God that you will love the church, whatever may happen until the end." At dito na nga nag-umpisa ang 46-year-long reign ni Ka Erdi sa iglesia, kung saan sa loob ng 46 na taon na ito, makikita ang aggressive expansion ng iglesia di lamang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Bagamat maagang nagpakitang gilas sa galing sa pagiging isang ministro si Ka Erdi, marami ang nag-alinlangan kung kaya niyang higitan ang mga nagawa ng kanyang ama para sa iglesia. Pagkaupo bilang executive minister, agad na binisita ni Ka Erdi ang mga lokal sa iba't ibang parte ng bansa. Sa unang buwan niya ay nilibot niya ang Luzon para mag-officiate ng worship service sa iba't ibang lokal. Una niyang stop ay sa Cavite City noong May 12, 1963. Second stop naman niya sa Dagupan, kung saan siya ay nag-officiate ng worship service na dinaluhan ng 25,000 brethren. At sa loob ng isang buwan, 2 beses na humarap si Ka Erdi sa libo-libong brethren nang ipagdiwang ng Iglesia ni Cristo ang kanilang 50th anniversary sa Araneta Coliseum noong July 27, 1964 sa harap ng 65,000 brethren. Bilang executive minister ng Iglesia, inasam ni Ka Erdi na ikalat sa buong mundo ang salita ng Biblia base sa interpretasyon ng Iglesia ni Cristo. 4 na taon matapos siyang mag-assume sa posisyon ay ginawang misyon ni Ka Erdi ang overseas mission at global expansion ng Iglesia bilang executive minister. On July 27, 1968, Ka Erdi Manalo officiated the first worship service of the Iglesia outside of the Philippines. Ginanap ito sa Iwa Beach, Honolulu, Hawaii, na siyang nagsignal ng pagbuo ng Honolulu Congregation. Sa sumunod na buwan, naitatag ang San Francisco Congregation sa California. By 1987 nga ay may 11 districts na ang Iglesia ni Cristo sa Amerika. Noong 1970s naman, sunod-sunod ng expansion ng Iglesia sa iba't ibang panig ng mundo. 1971 nang unang naitayo ang congregation ng Iglesia sa Canada. Unang tapak naman ng Iglesia sa Europe ay nang sumunod na taon, 1972 sa England. Dumating naman sa Germany, Switzerland, Australia, China by way of Hong Kong, and Japan through Tokyo ang Iglesia ni Cristo sa kalagitnaan ng dekada 70s. Sa mga kapitbahay naman natin sa SEA o Southeast Asia, itinatag ang unang kongregasyon sa Thailand noong 1976 at may mga misyon rin na isinagawa sa Brunei noong 1979. Dito rin nabuo ang congregation ng INC sa Vietnam, Indonesia, Singapore at Malaysia. Maging ang Africa ay pinasok rin ni Ka Erdi. The first mission in Northern Africa opened in Nigeria in October 1978, and after a month, the King Williamstown Congregation in South Africa was established. Ngunit ang pinakamahalaga at ang parte ng global expansion na ginawa ni Ka Erdi ay ang pagtatatag ng congregation sa Holy Land sa Jerusalem, Israel noong March 31, 1996 at ang pagtatatag ng congregation
congregation sa baluarte ng Roman Catholicism na Rome, Italy noong July 27, 1994. Talagang sa bawat kontinente sa buong mundo ay makikita ang Iglesia ni Cristo. Sa pagpanaw ni kapatid Eranio, ang iglesia ay mahigit sa 90 ecclesiastical districts at higit sa 5,000 congregations worldwide. Makikita na rin sa 90 countries ang iglesia. Kaya naman noong 2009 ay ganap nang naging global church ang Iglesia ni Cristo. Naging aggressive man sa global expansion mission si Ka Erdi at ang buong Iglesia ni Cristo, hindi naman napabayaan ng INC sa home country nito dito sa Pilipinas. At ano pa nga ba ang pinakamabilis na paraan para maabot at maipakalat ang doktrina ng INC sa buong Pilipinas? By plane o eroplano? MRT o LRT? O barko? Hindi. Wala sa mga iyan. Syempre, ang pinakamabilis na paraan para maabot ang napakaraming brethren at syempre mga potential brethren sa iba't ibang sulok ng Pilipinas ay sa pamamagitan ng pag-travel. Hindi by land or air, kung hindi by airwaves. Kaya naman bilang parte ng evangelical mission and expansion ng Iglesia ni Cristo, itinatag ang DZEM INC Radio. Una itong umere noong February 10, 1969 at mapapakinggan via airwaves, live telecast sa incradio.net at sa sariling mobile application ng radyo. Pati ang pag-ere sa telebisyon ay ginawa rin ng INC para sa kanilang evangelism. Sa ilalim ng leadership ni Ka Erdi, na itatag ang Net25 pagdating ng July 27, 1999. Nabanggit natin kanina na bilang paslit ay masipag na mag-aaral si Ka Erdi at kita naman yan sa maagang pagtatapos niya ng mga kursong pangministro ng iglesia. Kaya naman, isa sa pinakamalaking legacy ni Ka Erdi ay ang pagtatayo ng formal schools for ministerial students ng Iglesia ni Cristo. In 1974, Ka Erdi established the Ministerial Institute for Development that would later become the College of Evangelical Ministry. Sa sumunod na taon naman, itinatag ng iglesia ang New Era Educational Institute na kilala natin ngayon bilang New Era University. Formal na binuksan sa publiko ang nooy New Era Educational Institute o NEEI noong June 17, 1975 sa campus nito sa Etiague, now Carlos Palanca Street, Quiapo, Manila. Noong Mayo 10, 1986, itinayo ang permanent building ng New Era College o NEC sa malawak na lupa na nabili ng iglesia sa St. Joseph Street, Milton Hills Subdivision, Diliman. Ngayon ay kilala bilang No. 9 Central Avenue, New Era, Quezon City. Binigyan ng university status ng Commission on Higher Education o CHED ang NEC noong Hunyo 13, 1995. Kaya't ito ay tinawag ng New Era University. Nagkaroon din ng branches sa labas ng Maynila ang NEU. Noong June 25, 1994, opisyal na tumanggap ng enrollees ang New Era University Pampanga sa San Fernando, Pampanga, ang unang branch ng NEU sa labas ng Metro Manila. Sa sumunod na 4 na taon naman, kasabay ng 25th anniversary ng New Era University, itinayo ang NEU Lipa sa Lipa, Batangas. At bilang parte pa rin ng educational mission ng Ka Erdi para sa iglesia, isinulat din niya ang Mabuting Kawal ni Cristo, a guide with biblical verses intended for the ministers of the gospel. Maging ang salita ng Diyos ay isinulat rin ni Ka Erdi bilang edification ng brethren. And speaking of edification, si Ka Erdi rin ang responsable sa pagbuo ng 3 pinakamahalagang building blocks or organization sa loob ng Iglesia ni Cristo. Gaya ng turo ng kanyang ama na si Ka Felix, ang matibay na samahan ng mag-asawa ay ang magdadala sa buong pamilya sa matatag at malalim na pananampalataya at pagsisilbi ng buong pamilya sa Ama. Kaya naman isa sa mga unang projects ni Ka Erdi pag-upo niya bilang executive minister ay ang pagbuo ng buklod, kung saan misyon nito na pagtibayin ang pagsasama ng mag-asawa. Maging ang doctrines o practice para sa official wedding ceremonial rites ng Iglesia ni Cristo ay si Ka Erdi rin na nagsulat at unang ginamit o ginawa sa kasal ng kanyang panganay na anak at ang current executive minister ng Iglesia na si Brother Eduardo Manalo. At para sa mga curious, ano ba ang itsura o pinagkaiba ng wedding ceremonial rites ng Iglesia ni Cristo ay ito. Una, traditional wedding songs o music lamang ang pwedeng gamitin sa tugtog sa paglalakad ng bride palapit ng altar. Wala rin ang mga usual na wedding materials o symbols gaya ng wedding cord, arahe at iba pa. O diba? Halos wala ring pinagkaiba sa kasal ng mga Katoliko. Taong 1973 naman, nabuo ang Kadiwa at Binhi Organizations, Kadiwa o ang Kabataang
pangkaraniwang wagas para sa mga kabataan, ages from 18 years old and up, at binhi naman para sa mga 12 to 17 years old baptized member of the iglesia. At syempre, sa paglaki ng brethren ay dapat malaki rin ang mga kapilya. Paano nga naman sila sasamba kung maliit ang mga templo? Kaya naman, kasabay ng aggressive evangelical mission at global expansion ng Iglesia ni Cristo ay ang pagtatayo ng maraming lokal at malalaking kapilya ng Iglesia ni Cristo. Mula sa lokal ng F. Manalo, San Juan, inilipat ang central office ng Iglesia sa New Era, Quezon City. Natapos ito taong 1971. Kasabay rin nito ay inumpisahan ang konstruksyon ng pinakamalaking templo ng Iglesia ni Cristo. Designed by the renowned architect Carlos Antonio Santos Viola, the Central Temple of Iglesia ni Cristo has the biggest seating capacity of 7,000. Dahil nga dito, isa ito sa biggest non-Catholic religious building di lang sa Pilipinas, ngunit maging sa buong mundo. 15 years in the making ang malaking Central Temple at sakto sa 70th anniversary ng Iglesia ni Cristo, July 27, 1994, binuksan ang pinto ng Templo Sentral sa Brethren. Bukod sa Central Temple, sa ilalim din ni Ka-Erdi na itayo ang pinakamalalaking kapilya ng Iglesia. Una dito ay ang kapilya ng lokal ng Tondo na mayroon lang namang 6,000 seating capacity. Ito ang nagsisilbing bahay-sambahan ng tatlong dating magkakahiwalay na lokal sa Tondo. Natapos ang construction ng kapilya noong May 10, 1967, sakto sa 81st birthday ng founder ng iglesia, Ka Felix Manalo. Nang sumunod naman na taon, naitayo ang lokal ng Cebu South na dating kilala sa tawag na General Maximum Congregation. At dahil ito ay nasa Queen City of the South, dapat lang na malaki ang templo nito. Kaya naman, mayroon lang namang 3,000 seating capacity ang lokal ng Cebu. Ito ay ang pang-anim na pinakamalaking kapilya ng iglesia. Mayroon pang isang kapilya na may 3,000 seating capacity rin na naitayo sa ilalim ni Ka-Erdi. Ito ay ang kapilya ng lokal ng Cabanatuan City sa Nueva Ecija. Kasama rin sa malalaking kapilya na naitayo sa ilalim ni Ka-Erdi ay ang lokal ng San Fernando, lokal ng Pasay, at lokal ng San Pablo na may 2,200 hanggang 2,500 na seating capacity. At alam nyo ba na ang mga spheres, 20th Gothic style o ang imposing facade ng mga kapilya ng Iglesia ni Cristo ay idea at collaboration mismo ni Ka Felix at architect Carlos Antonio Santos Viola. Pinasadya ni Ka Felix na imposing at malaki ang magiging itsura ng mga kapilya at templo ng INC para isimbolo ang maalab na pananampalataya ng Brethren sa Diyos Ama. Nais umano ni Ka Felix na maging isang tunay na landmark o monument of faith ang mga kapilya ng iglesia bilang nag-iisang tunay na iglesia ni Cristo. Si Ka-Erdi rin na nagpasimula ng socio-civic programs ng iglesia. Nag-umpisa ito sa pagtatayo ng Baryo Maligaya at Baryo Bagong Buhay sa Nueva Ecija. Ang mga baryo na ito ay para sa mga kasapi ng iglesia ni Cristo na naipit sa kaguluhan noon sa Hacienda Luisita at sa mga biktima ng pagsabog ng Mount Pinatubo. Bukod dito, si Ka-Erdi rin na nagpasimula ng iba pang social and civic projects ng iglesia gaya ng lingap sa mamamayan noong 1982 na siyang proyektong namamahala sa medical and dental service programs ng simbahan. At 1993 nga ay naitayo ang New Era General Hospital at ang Social Services Department ng iglesia upang pangasiwaan ang social and civic programs ng iglesia. Sa dami at grandioso na mga nagawa ni Ka-Erdi para sa iglesia, talagang nilook forward ng marami kung sino ang susunod o hahalili kay Ka-Erdi bilang executive minister. Hindi lang ng mga kasapi ng iglesia, ngunit maging ang ilan sa atin na tagamasid lamang sa labas ng kanilang iglesia. At gaya ng ginawa ng iglesia noong panahon ni Ka Felix, nagsagawa rin ng special meeting ang senior ministers ng iglesia noong May 7, 1994 para ihalal ang magiging deputy minister na siyang susunod na magiging executive minister ng iglesia. Sa special meeting na ito ay isang pangalan na nangibabaw. Walang iba kung hindi ang pangalan ng panganay na anak ni Ka-Erdi na si kapatid Eduardo Villanueva Manalo o mas kilala bilang Ka Eduardo o Ka Eddie. Si Eduardo Manalo ay ipinanganak noong October 31, 1955 at panganay sa 6 na anak na mag-asawang Erdi at Tenny Manalo. Pinangalanan ng kanyang lolo Felix si Eduardo na ang ibig sabihin ng kanyang pangalan ay guardian na magmamanifest naman sa kanyang pagtanda bilang ikatlong guardian ng Iglesia ni Cristo. Nag-aral ng kanyang elementary at high school sa Jose Abad Santos Memorial School sa Quezon City si Eduardo. Pagdating naman ng kolehiyo, kumuha ito ng kursong philosophy sa University of the Philippines Diliman. Katulad ng kanyang ama, pinagsabay din ni Ka
Eddie ang pag-aaral sa kolehiyo sa pag-aaral ng ministeryo ng Iglesia ni Cristo. Nag-aral siya ng Ministerial Studies sa dating Evangelical College o EVCO ng Iglesia ni Cristo, ang predecessor ng New Era University College of Evangelical Ministry. Taong 1978, natapos niya ang kursong philosophy sa UP at 2 taon naman matapos nito, formal siyang nakapagtapos ng kanyang Evangelical Ministry course noong 1980. Pagka-graduate, naordinahan si Ka Eduardo noong May 9, 1980 sa isang lokal sa Tondo. Pagka-graduate sa EVCO, sumalang agad sa mga gawain sa iglesia si Ka Eddie bilang isang regular worker ng iglesia. Naatasan siya bilang isang instructor sa EVCO at kinalaunan naging assistant din pa ng college. Naging involved din siya sa radio at TV station ng iglesia. Nagsilbi siya bilang radio announcer o host at panelist ng TV program na Ang Iglesia ni Cristo. 4 na taon naman matapos maordina bilang isang ministro, itinalaga si Ka Eduardo bilang co-coordinator ng Metro Manila Ecclesiastical District na humahawak sa 4 pa na distrito ng iglesia. Pagdaan nga ng ilang taon, ganap na naging Deputy Executive Minister ng buong Iglesia ni Cristo si Ka Eduardo Manalo. Bilang Deputy Executive Minister, naging aktibo siya sa pagtulong kay Ka Erdi sa pagtatatag ng congregation sa Jerusalem, Athens at Italy. Naging aktibo rin siya sa pagbisita sa brethren sa iba't ibang panig ng mundo. 15 years nang nagsisilbi bilang Deputy Executive Minister si Ka Eduardo nang pumanaw ang kanyang ama na si Ka Erdi. Kinuha ng cardiopulmonary arrest noong August 31, 2009 ang buhay ni Ka Erdi sa edad na 84 years old. Libo-libo ang dumagsa sa Templo Sentral para makidalamhati sa pamilya Manalo sa pagpanaw ni Ka Erdi. Dinagsa hindi lamang ng brethren ang lamay at libing ni Ka Erdi, maging ang mga politiko ay nakita ring nagbigay ng pakikipagdalamhati sa pamilya. 7 araw naman matapos pumanaw si Ka Erdi, formal na itinalaga ng Iglesia ni Cristo si Ka Eduardo Manalo bilang bagong executive minister ng iglesia. Ngunit hindi naging madali ang pag-upo ni Eduardo Manalo sa kanyang posisyon bilang executive minister. Inulan ng corruption allegation si Eduardo Manalo kasama ang 12 sa sanggunian o highest advisors ng iglesia. Isa sa mga nanguna sa corruption allegations laban kay Eduardo at sa mga kasama nito ay ang kanyang mismong ina na si Tenny Manalo at mga kapatid na sina Angel Manalo at Lottie Manalo Jimenez. Matapos nito, naglabas pa ng video sina Ka, Tenny at Angel kung saan hinayag nila na nasa panganib ang kanilang buhay kasama ang buhay ng ilang ministro na kritikal sa bagong administrasyon ng Iglesia ni Cristo. Di kinalaunan, napatalsik sa iglesia ang mga kapatid ni Eduardo Manalo kasama ang kanilang ina na si Ka, Tenny. Kasabay rin nito ang pag-evict sa kanila sa kanilang compound sa Tandang Sora sa Quezon City. Sa kasalukuyan, nakakulong si Angel Manalo dahil sa kasong illegal possession of firearms. Sa kabila ng kontrobersya na kinaharap ni Eduardo Manalo, mataas din naman ang mga na-achieve ng iglesia sa ilalim ng kanyang termino. Kung ang kanyang ama na si Ka Erdi ay nakilala sa pagtatayo ng pinakamalaking templo ng iglesia, si Eduardo Manalo naman ay nakilala dahil sa napakalaking Philippine Arena na naitayo ng iglesia sa ilalim ng kanyang termino. Nagbukas sa publiko noong July 21, 2014 ang largest multi-purpose indoor entertainment venue sa buong mundo na may seating capacity na 55,000. Ang Philippine Arena ay nakatayo sa Ciudad de Victoria, isang tourist enterprise zone sa Bukawi at Santa Maria, Bulacan. Nagkaroon din ng sariling eco farm ang Iglesia ni Cristo sa pangunguna ni Ka Eduardo. Gaya ng kanyang ama na si Ka Erdi, nag-focus din sa global expansion si Ka Eduardo. Mula 2009 hanggang 2014, sa loob lamang ng 5 taon ay naitatag ni kapatid Eduardo ang mga distrito ng iglesia sa United Kingdom, Eastern Canada, Western Canada, Middle East, UAE, Northern East Asia, Southern East Asia, North Southeast Asia at South Southeast Asia. Sa Pilipinas naman, itinatag ni kapatid Eduardo ang mga distrito ng Palawan North, Bulacan South, Tarlac North, Laguna East at inorganisa ang Metro Manila sa 6 na distrito: Metro Manila East, Metro Manila West, Metro Manila South, Metro Manila North, Quezon City at Central. Nakafocus rin si Ka Eduardo sa socio-civic development programs ng iglesia. Mas dumami ang housing project para sa mga retired ministers na naitayo sa ilalim ni Ka Eduardo. Sa ilalim din ng kanyang pamumuno, nakasungkit pa ng 3 Guinness World Record ang Iglesia ni Cristo. Noong May 2018, nasungkit nila ang formation of largest human sentence, largest charity walk, at largest picture mosaic formed by people. Nasa unang bahagi pa
lamang ng kanyang termino si Ka Eduardo Manalo, tiyak na curious ang marami sa atin ano ang magiging expansion ng isa sa pinakamalaking reliyon sa buong bansa. Lalo't malaki ang impluwensya ng Iglesia ni Cristo sa marami sa atin, mapapolitika, economy at maging sa cultural development ng bansa. Ngunit anuman na naging buhay ng mga lider o ministro ng Iglesia ni Cristo, ang pinakadapat nating tandaan ay ang pagbibigay respeto at pakikipagkapwa-tao, magkakaiba man ang ating relihiyon. Dahil sa huli, dapat alam natin na hindi sila o sino mang taong lider ang ating pagsisilbihan, ngunit ang Panginoon na siyang tunay na hari sa lahat. At kung hindi ka man naniniwala sa kahit na anong relihiyon, the best thing to do is to serve the greater good. Gaya nga ng ating laging sinasabi, a competitive fam is the one that serves the best interest of the community. And this is the end of our Exposing Iglesia ni Cristo series. Again, if it's an inspiring story, tips and tricks, and trivia, it is the Competitive Investor channel. So like, comment, and subscribe.